PITX na nga are. Sa lahat po ng ka-OFW natin na magbakasyon ay meron na pong PITX or Parañaque Integrated Terminal Exchange na siyang nag-accommodate ng millions of Filipinos going back and forth in the Philippines. Mapa North or South Luzon ka man, ay meron na silang dedicated terminal para sa atin. Kagaya ko nga na OFW ay dito din ako sumasakay papuntang probinsya. Bicol kasi kami at biyaheng dait ang sasakyan ko. 2 weeks before pa ako mag-flight ay nagpa-reserve na kami ng ticket ng asawa ko at nagsundo na naman si Managela sa akin. Kumpleto sila, may kainan at meron ding LTO licensing office. At siya namang ginhawa pa rin sa akin kasi expired na ang license ko nung January at nang makapag-renew na din. Iba-vlog ko next day yung pag-renew ko at super bilis lang na makuha ko ang license ko dyan. Bago pa mag 12pm ay nandyan na kami, so kumain muna kami ni Managela at 6pm pa ang kinuha naming biyahe. Kasi nga ay nag-allowance ako ng mahaba para kung magka-aberya man sa airport ay hindi kami maiiwan ng bus. Pagkatapos kumain ay nagpa-verify nga kami ng ticket at may binigay silang QR code para dun sa trip schedule namin. At kung kayo nga ay hindi pa sawa sa KFC or McDollibee ay meron din sila dito sa waiting area na terminal. Ayun nga at naglakad-lakad nga kami kung saan ba yung gate 4 at ang makaupo na at saka ang daming biyahero ng Sabadong iyon. Check na muna ng bus schedule at yun nga ay 6:15 sa DLTV padait ay nasa screen na. So hintay na lang kami sa wakas. Marami din kasing mga pauwing mga biyahero niyan dahil ang uwi talaga ngayon ay yung mga magagraduation nilang mga anak. So ako kaya din ako umuwi dahil recognition ng anak kong si Taba. Kaya umuwi rin ako nitong May. So paano ka OFW? Sa PITX na din kayo sumakay para safe.